So yun guys, nandito tayo ngayon sa aking channel, no. Today's menu, gagawa tayo ng pork broccoli. Pork broccoli with baguio beans, no, in oyster sauce. Oh no! Brad, ganun ka kayaman! Gagawa tayo ng pork broccoli in oyster sauce. So kung bago ka lang dito sa aking channel, don't forget to subscribe, hit the button bell para updated ka sa mga gagawin ko pang bagong next video. So guys, huwag na natin patagalin to. Tara, simulan na natin.